So, hello guys. Again, this is your makeup vlogger, Jhen Ordioso. Ngayon guys, gagawa ako ng, as you can see, may black. So, ano yung naisip nyo? So, gagawa ako ngayon guys ng Uling challenge. Ayan, charcoal. Uling. Ayan na lang. Para mas maninda ng lahat. Uling challenge Kilay. Oh my gosh, di ba? So, ayan nga guys, bago ko umpisahan itong challenge na to, please don't forget to subscribe my channel, Jhen Ordioso. Click the like and the notification bell guys. So, let's start. Are you ready? Are you ready for my Uling challenge? So, let's start guys. So, ayan na nga guys, andito na naman ako. Hindi ako makapaggawa ng September looks ko ngayon kasi it's already September 2 at hindi ako magawa ng looks ko dahil nga as you can see nag-allergy ang face ko. Kung may mga recommendation kayo dyan na for allergy face dahil sa makeup, please comment below guys. Ayan, so I'm on the process of healing my face. Sobrang init healing my face kasi nga ayoko pa mag-bake up na meron akong mga pimples. Gusto ko matanggal muna siya bago ako maglagay ng makeup arts, makeup look. Ayan. So, pasensya na guys kung hindi muna ako makapag-looks ngayon. Pero ngayon, mag-challenge ako for us to for fun. Ayan, for fun about something makeup din to para relate naman siya sa makeup na aking channel. So, ngayon guys, ipapakita ko sa inyo dahil merong uling dito ay both. Guys, so ito yung mga uling, 10 pesos siya, maraming na siya. Hindi ko naman siya magagamit, dapat bila ko 2 pesos. Pero hindi naman pwede yun, dapat 10 pesos na kasi yung pinaka-minimum nila na bibilhin. Naka-per pack na kasi siya, naka-per plastic. Kaya ayan, so ito siya guys. Magkikila ako ng uling challenge ngayon. Pero, ayan, bago ko umpisahan, gusto ko lang magpasalamat dahil sa mga nanonood sa aking vlog. Maraming salamat sa mga nagbigay. Maraming salamat. So, ayan nga guys. Ready guys for my uling challenge. So, this is my uling challenge. Uling or charcoal challenge. So, ang gagamitin ko guys is plant na lang. Ayan guys, ito yung gagamitin ko uling sa aking face. So, bago ko ayan, yung white ito, para hindi siya mag-oil at hindi mahirap hindi siya mabilis mawala. So, ayan siya guys, hindi nila ako magpulbo. Ayan, medyo yung face natin ay hindi okay. Ayan, so this is my first time na nagka-pimples because of makeup. So, I'm so very sad. I was very disappointed. Pero okay lang yan. It's a part of makeup. As you can see kay Miss Leticia. Kung kilala niyo si Leticia na isang super duper idol ko siya sa vlogger. Ayan, hi po Miss Leticia. Nagkaka-pimples dahil sa makeup, diba? So, let's start. So, here my ulings. So, naghahanap ako. Gusto ko yung may pekka pointed. So, ito siya guys. So, ito siya. So, let's start guys. Ito yung mirror. So, ayan guys, i-try natin siya dito. So, ganyan. O, diba? Opaque. So, ganyan lang guys. Ito yung, sabi kasi nila maganda daw. Itatry ko daw ang mag-uling challenge. This is for fun lang naman. At least, related naman siya sa makeup guys. So, ayan siya guys. So, hindi siya masyadong tumatatak. Ayan. Kung naubusan na kayo guys ng pangkilay, ito na. Diba? So, kung wala man kayo dyan pangbili ng pangkilay or wala naubusan, try this guys. So, effective naman. So, ayan. Kasi, importante, basta may panglinis ka, maganda ang kilay guys. So, binablock ko na siya lahat kasi aayusin ko siya mamaya kasi meron naman tayong concealer. So, ganyan siya guys. Ayan. Siya na alilinisin natin mamaya. Sabay na siya. Oh guys, oh my gosh. So, ganyan. Alam mo yung natatawa talaga ako sa sarili ko. Pinagagawa ko. Pinagagawa mo dyan, ha? So, ganyan. So, ayan nga guys. So, ayan. O, diba? Nangyari. Wala nang buhok. So, ganyan nga siya guys. Yung ginawa ko. Lagpas. So, ayan nga guys. So, lilinisin ko lang sa konti. Use this one. So, lilinisin ko lang muna siya sa gilid-gilid bago ko linisan. Ayan. So, ayan. Hindi pa siya masyadong nag-pinto. Pa siya masyadong. So, let's try again. Ito na part kasi wala siya. Itong napili ko. Itong napili na. Uling na. Ito na nga lang malaki. Baka ibang ano na to. Baka mas, ito guys, sobrang laki. Baka mas ano to. Baka mas
baka mas effective. O, yun nga. I feel. Sa kabila. Siguro ibang ano to. Pang klase ng... Aray. Nagagawa mo. Ginagawa. So, ayan nga siya guys. So, lilinisin na natin. Diba? So, what's that? So, lilinisin ko na guys. Gusto ko yung medyo nagkaan talaga siya nagla-black. Hindi ko siya makuha na ng sobrang black niya. Wait lang guys. At kukuha lang ako ng brush. Ayan, nagla-black siya. So, itatry ko siya. Dapat ganun guys. So, another discover. So, kuha ka ng brush. Tapos, ganun. Ay, amazing. So, ganito pala siya guys. So, dapat ibra-brush mo siya. Ganyan. Tapos, saka i-apply. Ayan guys, oh. Papansin nyo. Oh, ayan. So, amazing. So, ganyan nga siya, guys. So, alam nyo na, ha? Ayan. So, medyo kinalat-kalat ko siya kasi lilinisin ko naman siya. So, dito sa kabila. O, diba, Bongolarium. Ayan. So, tatry natin. So, ayan na. So, nag-black nga siya. Yung panglinis ko nag-black. So, kailangan kong kumuha ng ibang brush, guys. So, wait na nga siya, guys. Ay! So, ito yung ito yung nakuha kong panglinis. So, dito yung Sales Lady na Pro Cosmetics. So, ayan, ito yung kanilang full cover concealer. So, ito yung gagamitin kong panglinis. So, ayan. So, ayan nga siya, guys. So, let's try this. Wait lang, guys. Guys, so using the concealer. Any concealer will do all my top. Ayan, so let's clean. So, ayan guys. Yung brush, ang tanga lang. So, ganun guys. So, ito siya. Ito yung ating gagamitin. Ayan. So, ito yung secret to guys ha. Kung meron ka na, kung wala ka pang kilay dyan, basta mayroon kang brush, nitong brush na ganito, ito yung gagamitin mo for your kilay. So, ayan siya. Ayan. So, kakapalan ko lang siya. Hindi mo siya pinag-iganon guys. So, tinanay ko siya, hindi siya applicable. So, mas okay pa rin siya guys kapag gagamit ka ng brush. Gamit ka ng brush at ito. So, ganyan siya guys. Better para mas maganda yung kanyang lagay. Ayan siya guys. So, another time. Sobrang init kasi talaga guys. Sobrang nakasarado kasi yung mga bintana. Para marinig niyo yung boses ko na nagsasalita. Ayan. So, gagandahin na natin yung shape niya. Medyo okay na siya. Ayan. So, okay na dito sa taas. So, ayan siya. So, that's it. Medyo makapal siya. So, medyo ano natin konti. Bawasan. Ayan, dito sa baba. So, ganyan lang guys. O, diba? O, nasobrahan ko naman. So, ganyan guys. So, I'm so amazing. It's amazing. So, wala na akong masabi sa charcoal na to kasi isang, para guys, napaka-bongolarium. Ayan guys, so may kilay. Ganito lang yung gamitin nyo guys. Sigurado ang pack na. O, diba? May kilay ka na. Ayan guys, so medyo makapal lang konti dito. So, bawasan natin para naman maayos-ayos naman yung picture taking. Ayan siya guys. So, amazing guys. So, it's time to clean guys. So, it's time to clean the other one guys. So, I'll be back. Guys, so that's my kilay. This is made from Uling. So, ito guys. So, ayan guys, kung gusto nyo gumamit nito, itong mga hacks na to, hacks na Uling. So, gagamit muna kayo ng mga brush na katulad ng ganyan or mas manipis. Basta yung ganitong brush guys. Para, ganito nyo siya guys. Parang meron kayong pat eyebrow, ayan, eyebrow pat. Dito ganito, hindi siya agad-agad ganun. Kasi trinay ko siya guys, hindi siya pwede. So, dapat ganito muna siya. Tapos, saka nyo siya ilalagay ng ganyan guys. Parang mga pad lang. So, ayan siya guys. So, kung gusto nyo siya, kung gusto nyo mag-upgrade ang inyong uling. So, trinay ko siya kasi malakas akong pandikdik. So, idikdikin nyo siya guys. Ilagay nyo sa mga container nyo na maliliit. Yung mga pinagtanggalan nyo ng mga, kung ano mga ginagamit ko sa mukha. Then, dikdikin nyo tapos ilagay nyo dun guys. Then, lagyan nyo siya ng alcohol para mag-form siya guys. So, that's it. Ayan guys. So, sobrang ganda. So, ayan guys. Oh, diba? May kilay na ako because of Uling. So, para malinis, kailangan nyo rin may concealer or foundation. Pero, I prefer concealer para mas maganda yung pagkalinis niya. Sa akin, din naman siya malinis kasi nagmamadalin ako guys for this Kilay. Ayan guys. So, I hope you guys enjoy this Uling challenge Kilay. Ayan. So, kung napanood nyo guys dati yung ginawa kong hacks which is yung eyebrow tattoo na 2, 3, 4
hanggang 4 days siya na hindi matanggal, guys. Which is, panoorin nyo siya sa aking channel. Visit my description below, guys, para ilalagay ko doon yung eyebrow tattoo na gamit ang blackening shampoo. So ayan, guys, so I hope you like this video. Share to other one para matry nila tong challenge na to. Kung ikaw ay nanonood ngayon, I'll challenge you to use your eyebrow as your kilay. So ayan, guys, so maraming salamat at sana nag-enjoy kayo and love you all, guys. So I know you miss my looks, pero ngayon wag muna. So bye guys.